Magandang araw mga kababayan. Ako po'y magluluto ngayon ng beef caldereta. Yun yung nabili ko kanina sa Germany. Papakita ko muna sa inyo ang mga ingredients niya. Beef, potato, gagamit din tayo ng carrots, bell pepper, garlic, onion. Wala akong beef nor cubes kaya chicken nor cubes na lang. Gagamitin tayo ng tomato paste, salt and pepper, liver spread. Ganyan ang liver spread dito sa amin. At banana ketchup o banana sauce. Gagamitin tayo ng konting oil para sa panggisa. Okay. Game na. I-fry muna natin yung bell pepper. Fry lang ng konti. Ng sandali. Para masaya. Ayan. Tayo natin ang kunti. Okay, tama na. Balik natin sa kanyang lalagyan. I-fry din natin ang kunti yung carrots. Okay, tapos na. Ginagawa natin to para medyo malutong siya mamaya. Ngayon, yung patatas naman. Ganyan lang. Okay, tapos na. Balik natin sa isang lalagyan. Sa kanyang lalagyan. Nalaglag, balik sa lalagyan. Malinis naman yung lutuan natin. Okay, ngayon magpapalit tayo ng lutuan. Ngayon, nagpainit na ako ng kawali. Lagyan natin ng kunting oil. Init na siya, ilagay ang garlic. Gigisa tayo. Tansik. Hintayin natin medyo brown yung garlic. Okay. Sunod na natin ang onion. Onion. Hintayin natin maluto ang onion. Dali lang yan. Pwede nang ilagay ang beef. Lagay na natin ang tomato paste. Tomato paste. Halo-halo. Ngayon naman ang tomato sauce. Medyo maanghang itong tomato sauce na ito. Kaya hindi na ako maglalagay ng
anghang. Ito sauce. Halo. Halo. Ngayon, pwede nang ilagay yung Knorr cubes na dinisolve ko lang sa tubig. Ayan. Palalambutin na natin siya ngayon. Ngayon, pag medyo nagkulang ng tubig, baka matuyuan, lalagyan na lang natin ng konti. Okay? Tatakpan muna natin. At hintayin natin siyang lumambot. Ayan, malambot na yung baka. Ilagay na natin yung paminta saka asin. Ilagay na rin natin yung liver spread. Yan. Harang yung aking kamay sa video. Pasensya na. Ito yung magdadagdag lasa dito sa ating kaldereta. Sarap nito. Haluin lang natin. Siya. Ayun, nilagay na natin yung carrots. Mga ilang minuto lang. Dadagdag natin yung patatas. Lutuin lang uli natin ng mga ilang minuto pa. Okay, luto na ang ating kaldereta. Ilalagay ko na yung huling ingredients niya, yung bell pepper. Ganda na kulay. Okay, mga 2 minutes lang, luto na yan at ililipat na natin sa isang lalagyan.